Magandang araw. Tara, samahan nyo kami ni Boss Herbert na para pumunta sa Maynila para patignan yung dala naming dalawang subwoofer. Ito yung dala namin dalawang subwoofer, no? Isang JBL 12 inches saka yung kinetic. Yan yung dadalhin namin sa Maynila para patignan. Syempre kung tatanong kami, papagawa na rin namin. Yung mga ibang burger nyo? Bali, ano po, breakfast meal, sir. Breakfast, ito yung breakfast sandwich pa lang? Opo, sir. Tapos burger McDo, crispy chicken sandwich at cheesy burger McDo sir, sa regular burger. Crispy. Ano nga po yung mga regular burger? Burger McDo, crispy chicken sandwich at cheesy burger McDo po. Yung cheesy burger po meron? Meron po. Yun po. May chali hotdog. Yung mayroong ano? Bali, parehas lang po yung order, sir. Parehas lang. Okay po. Okay na po yun, sir. Okay na po. Okay na. Bali, 272 po ang bill. Change for how much na lang po? Ano po? Magkano daw? Magkano ipabayad mo? 1,000. 1,000. 1,000. Wala pong discount ID. Wala po. Sige po, proceed na lang po tayo, sir. Salamat. Ito, kararating lang namin dito sa QQ Mall, no. Dito na kami nag-park. Dadalhin namin yung mga sub. Sa kanya yung mabigat, sa akin yung JBL, sa kanya yung kinetic. Ito yung dadalhin namin, no, yung dalawang sub. Ayan. Ilapag muna namin, bipit-pitin namin to. Kaya samahan nyo kami. Iniwanan muna natin dito yung dalawang sub, no? Ulyanin yung kasama natin, bumalik pa sa parking. Nakalimutan yung kanyang pera. Unang tao dito kay Boss Jojo, ako muna yung nagbabantay, no? Diba pa sila? Kasama si Boss Herbert.
shoutout sa tropa ko dyan ha. Shoutout po sa tropa ko dyan, taga Quiapo. Salamat po. Salamat. Dahil walang gagawa dito sa Raon, no? Umikot na kami, hindi lang kami nakapag-video, hindi kaya. Kaya dito, kain muna kami dito sa Manginasal with Boss Herbert. Team My Olio. Spicy yan. C7, no? Ayun o, bigat na bigat si Boss Herbert sa tapo. Dahil ginutom sa kakabuhat si Boss Herbert, yan na. Napasama tuloy sa Manginasal si Kinetic. So, Boss Herbert, paano yan? Hindi nagawa yung ating sub. Ano ang balak mo? JBL original para maiba naman. So, okay na sa'yo yung JBL? Oo original eh. Okay, so talagang final na yung ating subwoofer na. Wala na iba eh. Nabuno tayo ng LL eh. Pero eh, para magkaiba naman kasi diba sa kotse ko lightning lamp. Tested naman yung lightning lamp pero tested din tayo ng JBL kasi although hindi siya ganong ginagamit sa action pero pag original daw mas okay daw. Ito, tingin ko sa sobrang bigat ng sub na to, kahit kakakain lang ni Herbert, siguro magugutom ulit kagad to. Ito na kami guys, pauwi na kami ng Cavite, no? Galing kami ng Rawat. Ngayon yung ipapagawa namin yung kinetic sub, wala kami nakitang recone kit, kaya wala. Ang nagawa lang, pinatikitan lang namin yung JBL, no? Yun ang nagawa. Pero yung ginawa namin, bumili lang kami ng ayun yung mga binili namin gamit. Tapos ayun yung kinetic sub, pero hindi na gano'ng kita. Ayan. Bumili na kami ng mga ayan. Kakabit din namin doon sa isang customer. Ano masasabi mo sa bagong sub natin? At least okay na rin yan. Magkakaibang brand. Dito sa Honda, Lightning Lab. Tapos sa bag na UB Express, JBL na original. Tapos sa GL, DS18. Dito na kami sa Cavite. Dito namin tatapusin yung video namin.